Sa Burnham Park po tayo ngayon, dito sa may parintahan ng bike. Kasama ko po ang mga friends ko. Ito at marami nang nagbabike ngayon dito. As you can see, paunti-unti na po yung mga nagbabike dito. Tapos yung sa dulo, madami din. Papasok kami ngayon dito sa boating area. Dito sa may boating area papasok po kami. So guys, tingnan nyo. May parang nag-girls. Tapos, medyo normal na. Pero, look, hindi po ganun kadami ang mga tao sa Burnham. Kasi, syempre, total lockdown pa sa ibang sarado kasi ang mga store na dito yung iba. Nandito kami ngayon sa boating area. Tingnan nyo guys, ang dami pang hindi sumasakay ng boat. Ayan o. Ayan. Kunti pa lang, hindi katulad noon. Madami talaga, nag-aagawan, pumipila ang sasakay ng boat. Ngayon, hindi. Kunti lang talaga. Kasi, alam mo na, karamihan dito ang nandito ang mga taga-Baguio lang. Wala pa masyadong tourist. Hello guys! Nandito po sila habang naghihintay sa amin kasi namasyal kami sa Baguio. Diba? Galing pa kami sa yan. Ito sila Hi! Hello! Tapos sila nagbablog ako kasi nakita nila. Yan, si Brad, si Bia, si Tess, si Bernie. Sponsor! Yan. Ito guys. Ayan. Stop, ha? Yan. Ayan na sila. Ito nyo guys. Hindi masyado maraming tao. Hindi katulad noon na talagang sobrang dami guys. Yan. Burnham Park. Yan. Ayan po guys, punta tayo sa may bike kasi magbabike na itong mga kids. Ayan Kumain na kayo, Andy? tapos na po. Yan. Hinihintay pa lang namin yung pagkain natin sa Good Taste. Pero tapos na kayo kumain kaya dito na lang tayo sa joke lang. Ayan. Sa Bad Taste. Sa Bad Taste na lang talaga tayo ngayon. Ayan, ang daming bulaklak guys. Did you see? Yan guys. Yan. Nasa Baguio tayo. Dami ng tao. Look, ang ganda. Yan. Yan, dahan-dahan na. Yan. Wala si Budoy man, wala sila. Yan. Ito hindi. Yan guys. Oo. Ito maghahanap tayo ngayon guys ng bike na sasakyan nila. Ito si Brad? ayan yan bike yan tingnan nyo guys, mostly taga Baguio lang ang nandito, wala pa masyadong mga tourist kasi mahigpit pa, pero as you can see Magpapapasok sila ng mula Manila sa 22 na. ay sa 22 daw magpapapasok na sila sa galing sa Maynila. Ngayon dito pa lang area of Pangasinan, La Union, Baguio City. Yan. So yan po. Yan. Ayan po. Kung dati siksikan talaga ang daanan kasi Sunday ngayon, pero hindi siya masyado ganun dami ang tao. Nagaano din. Tingnan mo mga tao dito guys. See, kahit nagbo-bike sila, nakamask, safety, face shield, kompleto. So, see guys, of my next vlog, kita-kita tayo sa next vlog ay bye. Guys, nasa na kami McDonald's. Nagpahinga muna kasi pagod. Nakakalakad na. Tapos,
bagong. Naka-entrance kami. Waiting for the order. Physical distancing. Sa loob. Wala masyado. Hello guys, sasakay na po kami sa bike. Ito yung bike na ganito is pang-apatan. Pang-apatan po siya. Ito pang-apatan. Number, pang-isa 094. Wala na ito sukle. 820. 34. 16. 931. Ito kinukuha, ito yun oh, pagsasakay kayo sa bike, ayan, nakalag siya. Ito ang 200. 100, ayan, doon sa dulo, yung ganong klase, 150. Ayan guys. So, sasakay kami ngayon. Wala kaya talisin siya. I-try namin isakay daw ang bike. Ay! Diyos ko Lord. Hindi ko alam to. Ayan, with alcohol. Okay, sasakay na kami. Uy, hindi ako marunong mag-drive, my God! Pareho tayo, paano to? Okay, Garod. Dapat kasi sige, ikaw mag-vlog biya. Okay, dahan-dahan na. Lala. Apat pa naman sakay. Ikaw, drive, hindi ko marunong. Okay, tingnan mo biya. Asan si Kuya? Wow. Oo, natatakot na ako. Si Kuya ma. Yes, sasakay na kami. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang ang pag-drive. Ayan. Okay, ate. Nakakatakot Alam, na. mga matanda. Mga nag-bike. Yan, tingnan niyo po mga guys. 1 Ang daming minute. nag-bike na dito sa dulo guys. Yan mga Masayang yung paikot. Babike po kayo, sir. mga kabayan, mga kabisayaan, taga Maynila, kung saan ka man naroroon. Andito kami, hi! Andito kami nag-drive dito sa Burnham Park. Ayan po, ayan. Wala, ang hina pala nito tumakbo, kaya mahina kami mag-drive. My God! Mamaya, Ay, si Kuya oh. ayan. Ay, Kuya. Ay, Kuya. Ayan. Nakaikot agad si Kuya. Okay. Tapos, diretso lang. Diretso lang po tayo. Diretso lang po sa dulo. Nasa gitna na tayo. Nasa gitna. Oops, sus, ang driver, mahina. Babanggain. Ala, hindi na makasikat ang driver. Patay na. Ano, mabigat ng driver. Ay, naku. Kailangan na. Baka naman pag hindi ako mag-drive. Ang dami. Atay. Dandan na tayo kaya pangalay. Uy, mabigat pala to eh. Yes, ba't ang binigay sa atin? Kaya, kayo namili, May. Kayo namili. Hindi ko naman alam. Ay, Kayo na rin namili mo. hindi naman ito makaangat nito. 1 hour later. Oy, Kuya! Uy, Brad! Kuya! Naman si Kuya nakaikot na. Yay! Ay, kaya. Hindi mo na kaya. Nga, hindi na tayo makaatras. Kagabilang daw. So guys, ito guys, tinapay. Mga tinapay. Ayan, mga bulak na.
guys, pauwi na po kami. See you in my next vlog. Bye!